John Lloyd? Magtanong daw kung mayroon bang tao. Kinsa? Si Madam Divina. Ah, si Madam Divina. Nawala sa nakita sa ako doon? So, ayan ang itsura ng ating 1, 2, 3, 4, 5. Ano parang kulang to ng isa? 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3. Parang kulang ng isa. Hindi siya nanghiram ng lamesa? One, two, three. 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 1, 2, 3, 4, anim na. Akala ko kulang. Binibila ko yung lamesa. Sabi ko, parang kulang yung lamesa ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi, ito pala. Nasa ibabaw. So, now, mga moms. Kamustahin ko muna yung aking tindahan. Dalawin ko muna siya bago tayo mag... Alas ka ba? Saan punta? To the moon, road trip, charot. Punta ako ng Palawan. Pero, trabaho. Pero pupunta-punta rito yung mga tauhan ko para kamustahin yung ating pwesto. Well. Caramel. Okay naman yung ating ano. Inaalala ko dito. Check muna natin mga moms. Yung, kasi ano to eh. Laki na ng mga sapot ng gagamba oh. Ay, baka nandito yung aking stand kasi wala, hinahanap ko yung aking stand. Pero wala naman dito. Ay, may bigas pa. Ayan na. Yung mga sapot-sapot na po siya ng gagamba. Everything is clear naman and okay. Sa likod. Agay. Ating CR. Hila. Ang taas na ng mga ano dito. Saan ba ito? Baka pagbalik na, ba't may papaya? Papaya ba to? Ano ba to? Puno ng papaya? Yung mga ganito na dito. Okay. Ang tulis. Oo, tinitingnan ko nga. Sabi ko, tira mo, taas na pala ng mga ano rito oh. Magtabas ka. Thank you. Thank you. Okay ra. Naputol ba yung ano namin sa tubig, connection namin kaya... Hala, bakit? Hindi, yung dun sa may meter ba, naputol yung sa... Yung pinaglalagyan ng pinagdugtungan, naputol. Siguro napakan ng bata. Kaya wala kaming tubig maghapon kay... Wala akong mautusan dugtong. Sabi ko ay makikibuna ako dito. Sige lang, mag-message ka lang ate. Wala man na ano, ayaw mo lang yan, demo dyan kaya ako mag-ano yan. O kasi baka mamaya magulat tayo, may ano na rito. Ahas, wala na. Ano ba? Ang tawag mo dyan, na siya. Madali lang tabasin yan. Yung mga lamesa mo, pati upuan, pinag-ano namin ni Manang kay... Tatong. Para hindi, ano ni mga... At least kung may magtambay yan, isang upuan ang nagagamit. Thank you. Yung floor mat niya na, natatanggal. Natuklap na. Kaya inano namin ni Manang. Salamat ate.
Ano yan? Akala ko na wala yung aking ano. Wala, ikaw lang? Wala, Aw. Magtambay rin pala sila. Pag magtambay mo ha, dito lang mo. Ano nila yung mga upuan? Ano yan, mga pamangkin dito sa kabila. So, kilala ko naman yung mga yan, magpipinsan. Ang hinahanap ko yung aking stand. Andito ba siya? Kasi dito nakalagay yung ano ko. Wait lang. Yung aking mga gamit dito. Check. Wala. Tapos wala rin sa farm. Nasaan ka na? So kaya napadpad yun. So next time na lang ako magbalik ko siguro kaya by May. Ay, mangkin. Kailan ang enrollment? Kailan enrollment nyo? Enrollment ba? Mga May? Oo, mga May. Wala pang date. Wala pang date. Nasa taas. Bala pala ng mga cobwebs. Bali dyan muna kayo. Magtambay muna kayo dyan para... Ha? Oo, kasi siguro nahaharangan na yung dahil makapal na yung sanga. Dito Pagbalik ko na lang yun, ipaano ko. Yung mga sanga ba, tapyasan ko. Ngayon, ganyan muna siya. Pero tumatagal naman yung ilaw. Oo, mga 10 lang ata. 11. Okay. At least maliwaliwanag pa.